Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. At sa harapan ninyo ay ikukwento ko po ang mahiwagang salamin. Noong unang panahon, may isang hari na walang asawa. Siya ay si Domino. Maraming babae ang kanyang hinahanap, ngunit ito ay masama. Kaya naman, naisip niya na siguro wala na siyang mapapangasawa dahil walang mga babae ang matapat. Dahil sila ay mga manloloko. Wala talagang napili ang hari at sabi niya na, "Ay nako, wala na ba talaga akong mapapakasalan na isang maganda at pabuti ang puso na babae? Gusto ko nang karoon ng asawa." At sabi naman ng kanyang alagad na, "Hindi po yan maaari kamahalan. Kayo po ay magkakaroon ng asawa sa loob ng ika-18 araw. Sa ika-18 araw, sisiguraduhin ko po na meron ka na mapapangasawa." At sabi naman ng hari na, "Paano mo malalaman?" At sabi niya na, "Kamahalan, naaalala mo pa po ba yung ginawa nating mahiwagang salamin? Gaya ng pagbayad natin sa manananggal?" "Oo nga ba? Sige, dalhin mo yun sa ika-18 araw." Kaya naman, sa ika-18 araw, dinala niya na nga ito. At lahat ng mga barbero ay isang piraso nito. At nangalaman ng mga babae na iba na ang salamin, hindi na sila nagpapagupit ng kanilang mga buhok. Kahit sa kutsara, ay hindi na sila gumagamit. Hindi na lang ako magkukutsara. Magkakamay na lang siguro ako." At sabi naman ng kawal na, "Ma'am, yan po isang noodles. Ayos lang to sa akin. Sisigupin ko lang to. Basta hindi lang masalaminan yung mukha ko." At yung iba naman ay pag nililinisan nila ang salamin ay bigla silang tumisigaw. Palagi agad silang tumatakbo pag nakikita nila ang kanilang mga muka. At hindi na nga rin sila gumagamit ng mga baso, gumagamit na rin sila ng mga bagul. At hindi na rin sila gumagamit ng mga mababasagin na mga plato dahil baka makita nila ang kanilang mga muka at baka sila ay mapangit. Dahil ang sabi ng kawal, kung sino man ang tumingin sa salamin na iyon ay papangit ang kanyang muka kung siya ay masama. Ngunit hindi papangit ang kanyang muka kung siya ay may mabuting puso, matapat at merong pagmamahal, ay hindi papangit ang kanyang muka. At puro na lang lalaki ang pupunta doon sa barbero. Hindi pumupunta doon ang mga babae dahil natatakot talaga sila sa mga salamin. Palagi talaga silang sumisigaw dahil nga sila ay natatakot na makita nila ang kanilang sarili. At isang araw, umiyak talaga ang hari dahil wala talagang babae ang pumupunta sa barbero para makita ang salamin. At wala talagang babaeng pumupunta dito. At sabi ng hari na, wala na talaga ako mapapangasawa hanggang sa mamatay na ako. Sino kaya ang magiging bagong hari kung mamatay na ako? At sabi naman ng kawal na, "Kamahalan, may isang paraan pa po. Tatawagin ko po ang pinakamatapat, mamahalin at mabait na babae dito sa ating lugar." At sabi naman ng kanilang hari na, "Sige, basta ipangako mo sa akin na ang kanyang sarili ay matapat, mapagmahal at mabait at hindi rin nagsisinungaling." Kaya naman, naghintay ang hari ng ilang mga oras at dumating na nga ang dalaga. Kaya naman, ingat nilang inilagay ang salamin, baka ito ay mahulog at mabiak. Kaya naman, sabi ng hari na, "Hindi ka ba natatakot na baka pumangit ang iyong muka?" At sabi naman ng dalaga na, "Hindi po ako natatakot. Nakagawa na po ako ng maling desisyon. Ngunit sa pagkaroon ko ng maling desisyon, meron naman po ako nalalaman sa aking mga sinasabi o ginagawa." At isang bata ang lumapit sa dalaga at sinabi na, Ate Miriam,
naalala ko po yung sinabi mo sa akin na kapag may ginawa kang mali, iintindihin mo yun at hindi mo na iyon gagawin. At sabi naman ng hari na, mabait ka talaga. Kaya ngayon, hindi ka ba natatakot? At sabi naman ng dalaga na, hindi po ako natatakot. Ang mga tao ay biglang nagulat. Ha? Bakit hindi siya natatakot? Wala namang babae dito ang hindi nagkasala. Oo, nagkasala rin ako. Ngunit, ang mga kasalanan ko ay meron naman ako natutunan doon. At simula ng araw na natutunan ko na ang aking leksyon ay hindi na ako gumagawa ng iba pang masama. At ang mga babae ay nagpalakpakan. At ang iba ay sinunod ang sinabi ng dalaga. Kaya naman sabi ng hari na, sige na, lumapit ka na sa salamin para malaman talaga namin. Lumapit na siya sa salamin. Tinignan niya ito ng tinignan. Ngunit nagulat talaga ang mga babae sa nakita nila dahil ang dalagang babae ay biglang mas gumanda pa ng gumanda dahil siya ay hindi pumangit. Dahil siya ay merong matapat na puso, mapagmahal at mabait. Kaya simula ng araw na iyon, ang hari ay meron ng bagong kanyang asawa. Ang wakas.